Kaon! Bahay probinsya, isda. Isda. Hi, what's up sa kamuamuam ko? Masaga kami sa Bulod, sa barrio. Vlog. Welcome to my vlog. Ayan, ito si Tantoy. Nabayaan. Makatan maglakaw. Kasi ako. Ay, napoy. Rapid. Run na. Di na. Adi malawas video. Ayan, kuruwa sang pichayan. Other pichay. Oh, may napala. May napala nga for today's ganap. For today's ganap. Saan? Doon na lang yun. Ayun, pag-tour Chai. Gaya mo chai bago na, pre.